Good morning, happy Sunday sa lahat. Ngayon ay ika-7 araw ko sa on the road. Naiwan sa oras ko sa total na 70 hours para sa cycle is 6 hours and 56 minutes na lang. Ibig sabihin, pag ma-reach ko na ang 70 hours, ako po ay dapat mag-reset. Reset is dito sa Amerika 34 hours consecutive na ako ay mag-off duty. Hindi po ako mag-drive. Off duty or sleeper berth. Kailangan yan kasi ang cycle ay 70 hours lang. Ang 6 hours and 56 minutes ko na available ay gamitin ko mag-drive papunta sa next truck stop, sa next Flying J. Nandito ako sa Flying J sa Marion, Illinois. Tiningnan ko sa routing ko sa mapa, ang 6 hours ay good for the next Flying J sa Ohio. Mga 6 hours drive lang. Parang relax lang ako ngayon na driving. Malapitan lang 6 hours. Tapos pagdating ko mamaya, ako ay mag-reset ng 34 hours. Pero gawin ko na lang na 36 hours. Kasi sa Canada, kailangan 36 hours. Pupunta ako ng Canada para ma-qualify ako, no, na yung reset ko good for sa Canadian hours of service na regulation. Ito na yung parang weekend ko. May mga plano na akong gawin, no? Anong gawin ko sa reset ko? Mag-edit ako ng mga videos ko, maglinis ako ng truck, mag-exercise. Marami akong magawa sa 36 hours. Ang tentative na ako ay ready to hit the road again is Tuesday. Turn right at the traffic light, then keep left. Turn left onto the I-57 North Ramp. Continue on the current road. Continue for 1.5 miles. Bayan, si Vice President Leni Robredo bilang pambato sa pagkapangulo sa eleksyon 2022. May napipisil na rin daw na Vice Presidente ng isang bayan, pero kukonsultahin muna raw nila si Robredo kaugnay nito. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. Turn left onto Illinois 1 North, then turn right onto the I-70 East Ramp.
until you exceed the 70-hour on-duty limit, in accordance with the USA Federal Hours of Service Regulation Section 395.3b. Hello, Erwin. 17 minutes, tapos yung oras ko 27 minutes na lang naiwan. Diyan sa unahan Flying J. You are out of hours of service driving time. Kararating ko lang dito sa Flying J sa New Haven, Indiana. Dito na ako mag 36 hours reset. Weekend ko dito. Walang parking na available doon sa yung walang bayad. Nandito ako sa yung reserve parking. May bayad $15. Nagbayad muna ako ng 1 day lang, 1 night. Bukas lilipat ako doon sa kung may mabakante na. First time kong mag-reset outside sa bahay. Timing naman na sa Tuesday, itong load na to ay ihatid ko sa Mississauga sa terminal namin. Makauwi ako sa Tuesday night. Wednesday morning, balik na ako sa Rota. Ngayon ay mag-exercise muna. Mag-push up exercise. Kailangan para maging fit tayo, no? Kasi all the time nakaupo lang tayo, nakadrive. Mata at saka kamay at saka paa lang at ang palaging gumagalaw. Hindi yung katawan. Umuulan malakas ang ulan. Kung hindi pa umuulan, baka mamaya mag-walking ako dyan. Maganda naman ang pwesto ko dito. Lighted siya. Dito makikita ko lahat yan, Yan ang parking. Yan ang fuel base. Yan ang magkakarga ng mga diesel. Doon ang shower, tindahan. Pwede siya sa triceps, shoulder, back, at saka chest. Ilipat-lipat mo lang to. So ito sa chest, back, shoulder, tricep. Binili to ni Bossing sa Amazon. Napaka-supportive ni Bossing. Shout out sa iyo, Bossing. Hi, Daddy. Hi, Daddy. Ay, what are you eating there? What are you eating there? I'm eating pork and vegetables. Vegetables are healthy. Yeah, you told me that. That's healthy food. Do you still have pizza? Eli, do you still have pizza? There's only one left, Mom. There's no more for Daddy. We'll back for you when it's morning. And then after 2 sleeps, I will be there. Yeah, and like when it's school. I will play with you and Ate. And Mama too, we will play. After you and Ate, Mama's turn, we will play. I'm done. I'm full. Daddy. This is my juice. Mango. Mango juice. Mango juice. Mag-walking ako. Puntahan ko yung libreng parking. Ito, reserve. Nahanap ako ng libre doon. Libre na to. Kagabi kasi punuan dito wala akong mapasukan. Kaya doon ako sa reserve parking. Ito, libre na din to. Marami nang bakante. Malipat na ako. Lilipat ako ng parking. Ayos na. Pakita ko sa inyo saan ako galing. Galing ako doon. May bayad doon. Lipat ako dito.
Oh, nagpatimbang. Okay. Ang next ko na project ay mag-disinfect, magpunas-punas. After, mamaya na yung editing, video editing, tapos Netflix. Yung first things first lang muna. Ito yung mga kasama ko sa biyahe. Ito yung mga kinakausap ko. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me. All I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Tapos na ang disinfecting. Ngayon, snack muna guys. Ito, burrito. Pagkatapos nito, mag-snack, ma-editing ako. Video edit sa vlog ko. Siguro mag-exercise, Netflix. Walking ako mamaya.
fäst i Tenerone. Good morning! Ngayon ay Martes, alas 7 ng umaga pero madilim pa, no? Ako ay ready to hit the road na kasi tapos na ang aking 34 hours reset dito sa USA. Pero ang actual ko na reset is 36. Bumalik na yung 70 hours ko for the new cycle. Ako ay heading to Toronto. Itong load ko ay i-drop ko sa terminal namin. After pag-drop ko, meron na akong next load pabalik dito sa USA. First time ko kasi mag-reset dito sa outside sa Toronto, no, sa pamilya ko. Ang bilis lang ng oras kasi whole day po ako na busy. Naglinis po ako ng sasakyan, nag-disinfect po ako. Ako ay nag-exercise, nag-jogging, nag-edit sa mga videos ko para may post ako sa vlog. Nag-Netflix din ako. Tapos yun, natapos agad yung 36 hours ko. Ang drive ko papunta ng Toronto is approximately mga 7 hours. Ako ay mag-drive ng mga 2 hours para tatawid sa Detroit, Michigan na border para sa Canada. Salamat sa pagpanood, no? Pag-support sa vlog ko. Bago ako mag-ending, nais ko pong magpasalamat sa lahat ng mga subscribers, sa mga bagong subscribers ko, bago man o luma. Maraming salamat sa inyo. Kahit pa paano, no, na panood nyo yung mga pinopost ko, nasundan nyo yung channel ko. The guaranteed high today, 19. Now the Dynamic Funds Market Minute. Over to my guest. Speak to a financial advisor today and visit Dynamic. Kuya, shoutout mi diri sa Liangga. Oy mga taga Liangga, may nga po ninyo tanan dinhi ha. Kuya, greetings from message na po gisag Dumaguete. Lalo kayo mong programa diri, especially kanang gabas kuya, our power. Oy.